Yes sir. Madula kami ng Tinambak. Happy Fiesta Tinambak. Maski late na, diretso pa sa Dula Earth. Yes sir. Some kind of butterfly, baby. You give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry, baby. You give me ice and fire. You're gentle and wind and rain. You're some kind of butterfly. By my appetite, don't leave me here high and dry. Oh, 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 Dula mode. Ayan buong pamilya nagdula. Rayo pinarkingan mo pa doon. Ganito. Gilid pala ni kang dagat, yung dumanan ng dagat. Happy Fiesta Tinamberks. Aya. Clap your hands. Aya.
Barangay Sugod. Barangay Sugod. Kinambak. Sugod Bahay Gang. Sugod Bahay Gang. Medyo salit lang ang tinams. Ito lang ang barangay. Ang lugar ni nanay. Tigdi Nagdakula. Isay. Si nanay. Oo. Tigdi sila nakabistuhan ni tatay sa kinambak. Kanto kaya sa tatay. Kaya assistant katong dentista ni Dr. Beltran. Tapos nag-star sila dyan sa harong nananay. Sila na board. Kasi Dr. Beltran, bistado to si United. Ito ang naging Vulcan love story ni nanay Karitata. Cesar ni. Oh, Cesar. Iyan ang Samuyang first inot na stasyon. Rinoma. Taga-Naga. Wala. May pila, tugat ka may pila. Yun ang the best magturista. Chip tali. Labi na chip tali. Sisi. Magkainan kami. Lupit. Hali-hali si Jaime. Siyempre, sulit. Pagutong na maray, jackpot na na eh. Malog na kitang malog. Hindi na kamo kay may lamit. Call, may lamit sa digdikon. Para makaangko ko pa din na mesa. Ang style sa pagkakaan, malutunan sa tahaw. Yes sir. Ayun naman, kari. Kari. Siram. Ay, tata. Noni minuto, apretada. Apretada garon. Siram ganay ang karni. Pero Tigado style. Tigado. Ako. Change course. Kari-kari. Ano ni pa? Ba yan? Kaldiri. Kaldiri. Bro. Inihaw ang kalderita. Aba yan, brad. Remate ka dyan. Kali-kali. Luto yan. Oh. Sinulo ko kaning panggalat ko kalangkaw. Sugad kay Papa niya. Ay, mo pa pala, natandaan mo pa pala si Crisanto. Hindi naman kumana. Oo, sila. Sa ganako. Tama. Hindi po, pwede kami dyan sa pera. Irak lang kami dyan.
Malabo na mata. Dito ka, babae, ganun ako sa hindi. Sabi sana ko sa ito. Pinakamato ka sa magpirit sa akin. Pinakamato ako. Ayo. Gawin ko na yung tapa. Ang kalaban niya isa. Oo. Ang kalaban niya, di pambin. Iyo, yung mga palo na. Isa. Kung ibang ito na sila ng maniho. Kung inaramot na ano, inaramot na. Ang bilang nito daw. Ay, ang nga na dito sa ang nga na si. Itong kibaro ito. Salamat po. Bakit di ka magkakal? Ay, salamat. Si Merita, ang anggutan. Wala, ano, apugan mo ko kaya? Oh. Wow. Biyernes siya. Diretso na kita sa Pangduang Estasyon. Rarayo. Lolo ko yan si Papa. Sabi ko. Ay, mali ang ay, gano'n. Ano yung maglakaw? For sale. Ukay. Sala titig again medyo bago. Na balik kami balik. Sala si Inagihan. Kaabot manggaray sa Pangduang Estasyon. Alon. Pagaw. Ano po? Muna ko, hari na kamukha sisa. Bless po. Ini ang kagayunan pag nasa probinsya. Bakul puno, bakul prutas, mga presko. Siram. Ikaw si Risa. Iya po. Kaya edad mo Risa? Ayan po, 41. Ka? 41 po. 41. Ayan, siram. Akala may tuluman sa Mapag ka ni. Ato akin. Ang pinakamato ang edad. Mga 30 ito, hindi ko niya safety break. Ito pala.
This is Binokting. Binoteng. Binokting. Salamat. May kuyan. Ano nih, may karne risa. Masarap. Masarap. Sobrang masarap. Steak. Basog-basog na ang sa Indong Kapupo. So, dua malang binisita birite. Sa muyang mga parente sa side ni Papa. Lupit. Sa inot pa lang na estasyon, basog-basog na kita. Hindi, pairan-hira na lang. I-restorya. So bago nagkakaning ano to? Binotong magutaon siram initon. Ito ang kilo nasa gilid nining kan dagat duman dagat na yun duman. Si May Tina. Riyaon. Ayan si nanay. Pero nagduduasing ito. Pero yung mga Maguta. Ah, magayon sa Garo. pulutan. Nabili Paimo. Si Maloy ngaya. Kuya. Sasaksak mo na kuta na nga ko. Sa'yo mo ni Paedi. Ano man nga imong saksak na saksak ko sa'yo mo sa kuyang pisot. Saksak na nagpagin. Ano man kita magsaksak mo taga? Para inom man kaya mga sa mo. Ano? Nalukit na siya. Presidente si Mar. Ay, matindi ano. Nalukit siya. Pinakawan siya niya. Ay, Pinaeskwela. kahit sayang. May nagtulog-tulog. Nung matala yan sa Pedro, ang problema niya, habang mag-eskwela. Ayan, mag-isip. Para basketball. Nalukit na sinda. Ibay may ang basketball. Sayang ano. Wala yung pinsan, sabi. Masakit niya. Kalay ba may ugali kayo din? Pinututan ka. Inisero. Iyo. Nagbanga kami ni Bibita, basog na kaya ako. Pero palira, ay gawa ni sasalam ni Ate. Dahil na kami nag-isakta, dahil nagkakaroon. Iyo, ako tama talaga yan. Dahil na kami nagkakaroon pamanggi. Kan diri tapi tinaw. Tinaw kan. Sandwich na lang. Wala pa nagagawa. Pero, nag-convert niya magkaroon ng malimit na sige maligsak sa akin. Susunod. Kaya na. Lahat po. Baka may ano pa sa mga dyan. Thank you. Payong. Lag mo na yung batag sa bag. Day pilit day. Pero, day ko taano talaga. Wala kami ni. Ang nag-decide ito. Salamat po. Sabi ang basta na yan. Ada eh, nata. Natapos na ang satuyang pagdula. Basog-basog. Hindi na kita nagbisita sa Ebata. Usog na. Bang ginakatamaan ka uli. May siran. Siram na popcorn. Bagong luto pa. Lupit.